Dahil sa pandemya, maraming naghihirap na mag-aaral. Ang kailangan lang ay magdarasal. At salamat po pala, Uragon Honey Team. Ako'y isang mag-aaral hangad lamang na makatapos. Pangarap makaahon sa buhay at makaraos. Kagustuhan ko matutunan sa paaralan. Paano ba kung yung mundong binago ang nakaraan? Marami man nahihirapan, hindi lang naman ako. Kapag umangat yung mga tao, dapat yung pagkakas ng oras kung kailangan. Madali akong matipid. Yung iba nagpapanggap lang at nagpabait-baitan. Gagawin lahat para lang maipupula. Mga estilo nyo laos, ang dami yung paanda. Kami respeto at pagmamahal lang naipunta. Sipilang ang tawag sa amin, Uragon Honey Team. Ayan, kasama natin kasi Edwin. Magpapatungo na pag-vlog. Hello guys! Kasama natin kasi pinapayam ko muna yung yung sapatos tapos yung pants para sa tutorial niya sa loob. Siya na yung mag-intro. Hello guys! So yan ngayon, pupunta po kami kay Kuya Felix para magbigay ng good news. Hello Sir Jake! Pupunta nga po pala kami kay Kuya Felix para magbigay ng good news daw. So napadaan po kami dito. At syempre, kaya naman ako sumama kasi may hiramin ako kay Kuya Uragon Honey na yung isusuot ko para sa Monday. Apo Kuya. Sa babae ko yun. Ito yung bahay nila. Kaya pili. Ayan yung mga Yes. Dami mong ano kaya? Inaanak? daming inaanak. Isa pa. Salamat po. Kaya magandang hapon. Tuka na po. Kumusta? Anong balita? Anong balita kay Bagong gising. Bagong gising. Sabi ko, bagong gising ko eh. Nangituro. Pakita mo yung binili mo Ale? yung uniform. Na tama yung binili natin uniform. Sapatos, yung mga dami. Kaya pakita nila. Wow, may mga Kuno mo bagong naman. damit. Kuno mo naman. Ano gusto mo sabihin kay Kuya Philip? Ano po kaya, same po pala tayo. Tinutulungan din po ako ni Sir Honey. Napasama po ako ngayon kasi may ihiramin po ako sa kanya. Diretso na po dito sa bahay niya. Ito galing to sa? Kay Mang Edward po yun. Yung binigay sa inyo nung last week. Binili mo ng sapatos tapos Yan pa, lahat yan. Lahat yan. Lahat yung binili namin. Magaling. Tapos uniform, tig dalawa. Tapos yung sapatos. Ayos, magaling. Yung sapatos ng Talagang dalawa. Maganda. hindi nyo sinayang yung ha. Face to face na dapat kaya sa Para maganda. Ito lang yung hiramin mo. Pang high school kasi yan. Ayaw mo nila? So yan. Hindi kasi yan sa akin. Hindi kasi yan sa akin. Ganito din yung hiramin mo sa akin eh. Oh, pero mas maliit kasi yan. Binili namin lahat yan. Tapos yung uniform namin yan. Good job. Ano nga ulit pangalan ko? Royal. Ano ulit? Kuya. Pinapaganda ng Kuya. Roy. Yan. Ulit.
O, so pasalubong nindo kay Kuya Roy mong kanta. Dali na. May pasalubong? May pasalubong mga dapong ganda. May pasalubong daw. Dali na. Na, prepare naman. Yan, pakinggan ulit natin si Alex, si Arne, at saka si Ivy. Nang dahil sa pandemya, maraming naghihirap na mag-aaral. Ang kailangan lang ay magdarasal. At salamat po pala, Uragon Honey Team. Ako'y isang mag-aaral hangad lamang na makatapos. Pangarap makaahon sa buhay at makaraos. Kagustuhan ko matutunan sa paaralan. Paano ba kung ang mundong binago ang nakaraan? Marami man nahihirapan, hindi lang naman ako. Kapag ako mag-aaral, hirap na rin katulad ko. Kahit napilitin kong intindihin ang gusto nyo, parang di pa rin sapat namin natutunan ako. Paano yung mga katulad kong mahirap ang sinapit, hindi kayang bumili ng mga mamahaling gamit. Walang cellphone at computer at wala rin internet. Yung iba kailangan magpalud para makakunik. Sagutan at paghirapan sa tambakmak na papel ay walang magagawa kundi sa puyat mabigil. Kahit na alam kong tama at para sa amin ko ang kasagutan ng lahat, Uragon Honey pa rin ako. Nang dahil sa pandemya, maraming nahirapan na mag-aaral. Ang kailangan lang ay magdarasal. At salamat po pala, Uragon Honey Team. Biro, ang hirap bago ko nakabot. Mga karanasan sa buhay na saya at lungkot. Bawat tanong na may pagdangoras ang bawat sagot. Kapag binasa ko ang buhat, alam ko sa lulito. Hindi ko habol magdabang o magpasikat ng pangalit. Pinilino ko yung mga taong dapat kong pagpapang walang oras kung kailangan. Madali akong nagtipid. Yung iba nagpapanggap lang at nagbabait-baitan. Gagawin lahat para lang maipupula. Mga estilo nyo laos, ang dami yung paandar. Kami respeto at pagmamahal lang naipundar. Sipi lang ang tawag sa amin, Uragon Honey Team. Wow! May ano ka na, may team song ka na, kuya. Napakaganda ng mensahe nung Nakaka-proud. Three Brothers. Yung maraming salamat. Yan, sisikapin ko talaga makahanap tayo ng studio na ano. I-record natin yung kanta nyo. Sino yung gumawa? Kanya-kanya ulit. Talaga napaka-talent yun. Bukod yung tatlo, yung kinanta nila. Part 3, di ba? Part 3 naman yun. Bukod naman yung... Pakinggan ulit natin yung tatay. Sampol. Siya na. Simula sa iyo, tatay, yung talent. Sa'yo nagsimula. Oo. Salamat. Ay, dahil dyan sa pasalubong nyo, may pasalubong din ako. So, dapat maging masaya tayo, ha? May pasalubong din ako. So ngayon, pumayag na yung may-ari ng lupa na ibigay sa yung kalahati ng lupa. Palagpakan natin. Yan, kaya congratulations. So ngayon may sarili na kayong lupa. Hanapin lang natin yung pampatayo ng bahay na. Maraming salamat po. Di ba? Ano gusto mo sabihin, Tay? Maraming salamat po sa Diyos kasi po yung kahilingan ko po natupad na po. Yung nag-sponsor po ng lupa po, maraming salamat po kasi po yun po yung inihiling ko po sa Panginoon na mabigyan po kami ng tirahan kasi po wala talaga po kami lupa. Kawawa naman po yung mga anak ko kasi paglaki po nila wala po silang matitirahan kasi nakakarinig po sila dito na pag ano daw po papaalis yung gabi dito, sabi po, balang araw makakaroon din tayo ng tirahan. Yun lang po yung inihintalan. Maraming salamat po sa Uragon Honey, sa Team Uragon po. Kayo po yung naging daan na para po matulungan ang ating pamilya. Maraming salamat po. God bless. Yan, yung maliit lang yung lupa, pero napakalaking bagay yun sa'yo, napakalaking tulong yun sa inyo. So, mas maganda pa kayo magtapos kayo ng pag-aaral na yan. Saka, kahit 5 doble pa ng lupa na yun, kaya niyong bilhin. Lupa, bahay, sasakyan, lahat ng gusto nyo magagawa nyo, pabibili nyo. Pag nakatapos kayo ng pag-aaral, pag nakahanap kayo ng magiging magandang trabaho. So, anong gusto mong sabihin sa So, kanina? tama na nga naman yun. Sa tatay kuya. muna. Ayaw kumanta eh. Kuya, okay lang yun, kuya. Pero sa'yo nag-impo sa yung talent nila kung hindi dahil po sa inyo at sa inyo po. Sa mga bata. Yung pag-aaral nyo, katulad ko, kunyari, may edad na ako pero nagpatuloy pa rin ako ng pag-aaral. Ngayon, graduated na po ako sa Partido Agro. Senior high school po, sa Monday nga po magpipictorial na po kami. So, yun, dahil po sa pagtsatsaga ako sa pag-aaral. So, kahit sobrang hirap, pagtsagaan nyo. Kahit malayo man yung school,
mas importante kasi yung may napag-aralan kasi para hindi kayo mabubuli balang araw. So, yun lang Salamat po. sa message ni Edwin. So sana maging inspiration si Kuya Edwin sa inyo kasi siya at the age of 31 nagsumikap pa rin hanggang sa makatapos siya ng high school na mag-isa lang siya. So Opo. dapat mas magsumikap kayo kasi may napakasipag kayong tatay. Tamo hindi na wala nang pahinga sa pagtatrabaho. Para lang Gumawa nga ako makapagtapos ng kayo. Kaya huwag niyong sayangin ha. Gumawa na nga ako ng timba eh. Ay. Para pag may trabaho tayo. Ano, Timba ito. ano yan? Pag nagtatrabaho tayo, di meron tayong tutulong sa kanila. May timba eh, may mga timba namin. Pag may matayo. Inayos ko, wala akong ginagawa mga kanina. Tama-tama. Wala kang maisipang gawin. Wala, di ko anong ginagawa ko. Ano yan pag may trabaho? Ito yung gagamitin. Dahil gamitin natin, tayo hindi na wala yung timba, wala kasi mga timba, mahina mga timba na problema tayo. Oo. Yun, tapo na sana yan, sira na yan, nirenovate ko lang. Wow, ang galing naman. Oo, ano yung bagback. Anong kuya, Matibay na. anong masabi mo kuya Felix dun sa nagbigay ng lupa? Nagpapasalamat pala ko sa nagbigay sa amin ng lupa po ni dahil sa sponsor, tapos ni Roy. Maraming salamat po sa inyo. Kila po. Kaya talaga si kuya Felix, pero ayun, naiintindihan natin. Okay, salamat. Tatlo na ilang kapatid. Kapag gabi ano ulit yung kano time sa ano? Kanta mo na yun sa Kanta na rin. TikTok. Kanta na po. Dali na. Yeah, may kanta. May maski yun. Hindi na kanta na. Hindi ko alam ba't ako natatawa. Nakaupo, nakatulala. Hindi ko alam kung ba't ako natatawa. Ano yan? Okay. Para ginagawa niya pa lang. Oo, ginagawa pa lang kasi na. Alam kung ba't ako natatawa. Nakaupo, nakatulala. Hindi ko alam kung ba't ako natatawa. Noong ang kalamputan, tapos bigla mo na lang napansin naman. Kaya gusto ko na lang ikwento sa kalamitan na gusto ko pumunta kung saan saan. Yung hindi nila alam para di nila tayo masundan. Yung hindi nila alam. Yung hindi nila alam. Hindi pa, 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 I see a monster, I see your face. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make them okay. When I see a monster and a standard so brave, I'll chase them all the way. In the dark, we chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make them okay. When I see a monster and a standard so brave, I'll chase them all the way. Wow, napagaling talaga ng mga batang ito. Swerte mo talaga kuya Felix sa mga anak mo. Ano? Ha? Magsikap sila para makuha nilang gusto nila. Tama. O, tapos pag nakatapos, kayo naman mag-sponsor na makatulong sa mga pobre. Ito yung ganun inaano ko sa kanila. Yan kanyang pangarap ko sa kanila. Ito yan. Tapos ganyan yung si Kuya Roy, nagtutulong, tapos yung mga sponsor. Para kung tinulungan kayo, kayo rin yung tumulong. Mas maganda daw yung nagbibigay ka sa binibigyan. Kasi gusto ko rin sila maging katulad ng mga sponsor na nagtutulong. Yung mga mabait. Tapos kaya kay Roy, marunong din magtingin ng talagang walang-wala. Kung hindi sa kanya, hindi tayo na-discover. Wala. Diba? Kaya siguro, blessing in this siguro na magkakilala tayo na. Hindi ko lang kasi, totoo talaga yan. Blessing talaga yan. Yung una pa lang nakikita natin, nagpapatrabaho mo ko, iba ng ano ko. Sabi ko, swerte to. Oo, to yan, hindi biro. Sabi ko, swerte to. O yung talaga sabi ko, na-discover mo ko talagang wala-wala. Akala mo kung meron na wala naman pala. Masipag lang ako magtrabaho. Ayaw kasing tutulong. Kung ganyan. Gusto ko may ginagawa ko. Isang araw sa akin mahalaga eh. Hindi ako sanay mag-upo, Kaya Isa sa na nabilib ako sa Kuya Felix kasi yung mga anak mo, kompleto yung mga birth certificate, yung mga kulang, baptismal,
Lahat Ay, ng ano yung kompleto mga- yan, bunyag lahat yan. Lahat ng basta lahat ng mga Lahat yan. papeles ng mga anak mo kompleto. Inano ko talaga yan, sinisikat ko talaga sa kanila. Kasi Pati motor mo kompleto. kompleto Lisensya lahat yan. mo. Oo, lahat yung kompleto. Kasi ayoko nang ganyan na pupunta ka dyan para kang kriminal. Kaya inaano ko sa kanila na nagsikap sila, nakikita niya sa akin. Kaya ina-idol nila ako. Idolin niyo talaga yun. Nag-aaral sila, nagpe-pray sila. Hmm. Sana tulungan sila ng ganyan, mababait. Kaya sabi ko sa kanila, magsikap sila para tingnan mo yung mga nakayan at marami natin tulungan si Kuya Roy. Ito yung mga sponsor. Yan ang gayahin niya. Maabot yung panahon pag naging professional sila, tumulong din kayo. Kasi tinulungan na kayo. Kayo na rin tumulong kasi may pera na kayo eh. Kahit maging professional lang kayo, yung apak nyo sa lupa, dapat ganun pa rin. Yan. Kung anong kulay mo nyo, yun din. Huwag nyo lang bago yung kulay nyo. Pwedeng mabago yung pamumuhay nyo, pero dapat yung ugali nyo. Kung ano kayo noon, dapat Ganun din Ngayon, paglaki. hanggang sa sa darating na panahon, dapat ganun pa rin. Para, sabi nga, stay on the ground. English ito ha. Kuya. Minsan sa mga... Tingnan nyo. Kaya Oo, nga, kasi ang edukasyon ay susi ng inyong kinabukasan. So ganyan. At samahan nyo na din ng pray. Yan. At magpakabait. so maghihintay na rin tayo dun sa mga gusto mag-sponsor sa inyo na mapatayo kayo ng bahay kahit maliit lang, simple lang, basta maayos. Nakaka-proud po kayo, kuya, sa mga anak nyo. Kasi kahit anong mangyari sa hirap at ginhawa, nandyan kayo sa mga anak mo, sa pamilya mo. Hindi mo sila po pinapabayaan kahit ganito ang kalagayan nyo. Nakaka-proud po kayo. Kaya palakpakan natin ang ating mga sarili. Palakpakan natin yung mga sponsor. Palakpakan natin si Lord. Ano pag si Lord mali? Mahina. Ayan, maraming salamat. So, ayun muna guys yung ating update kay Kuya Felix. Sana po marami din tumulong sa kanila para nga po magkaroon sila ng disente, maayos at matibay din na bahay. So, ayan. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.